Hi! Thank you for visiting this page. I am Bernard Huela and this is my wife Loli. We are a distributor of Enagic. Nandito po kami para tulungan kayo at i-assist kayo. Just in case na busy kayo, wala kayong time pumunta sa Enagic Office, sa BGC Office namin, medyo malayo kasi sa iba. Nandito po kami para tulungan kayong i-assist or i-process yung inyong application. At ang maganda po doon, pwede namin pick upin yung machine, pwede namin i-deliver sa inyo, at i-install namin for free. Opo, tama po yun, libre po yun. So alam niyo po, napakarami na natulungan ng Kangen Water. Natutulungan itong i-strengthen yung ating mga immune system, i-boost yung ating immune system para labanan po yung kumakalat pa rin na coronavirus. And marami na po ang family na nag-i-enjoy sa kanilang Kangen Water, sa kanilang machine. Okay, so nandito po kami para i-assist kayo, tulungan kayo. At ang maganda doon, meron pa ako mga freebies na ibibigay sa inyo dito sa loob nitong page na to. So again, thank you for visiting this page. Meron pong mga information dyan sa baba. Nandyan din yung aking contact number. Kung sakaling gusto nyong i-assist namin kayo para sa inyong pag-purchase ng inyong Kangen machine. So looking forward na makatulong po kami sa inyo.